Good day, mag-unbox tayo ngayon ng Besco. Yan, 10W-30 oil para sa Isuzu. So, ang makina ko is 4JH1. So, pwede to. Nakalagay sa manual. So, tingnan natin. Nabili ko nga pala to sa Lazada nung sale. So, yan, ito yung, meron siyang kasamang oil filter nga pala. So, hindi ko makita yung cutter ko eh. Gusto ko na nakalagay eh. Ito yung gamit ko eh. So, ayan siya. So, ito yung oil filter. So, tingnan natin. So, okay naman siya. So, big. Made in Japan. C529. Kasama. So, nabili ko nga pala siya ng sale nung 99. So, ayan siya. So, focus natin. Ayan, for Isuzu pickup. Duramax. So, sa manual ko is ano siya, pwede siya replacement. So, 7 liter siya. Ayan. So, makikita nyo. Oh, bigat. So, 6 liters. So, ang makina na 4JH1 is 6.6. Kung pati yung filter, tatanggalin. So, kaya 7 liters ang ano, sobra. So, ayan siya. Nabili ko lang siya ng 2,200 kasi sale. May ginamit ako mga voucher. Yan. Saka mga discount cards sa Paymaya. So, ayan. Nabili ko siya sa shop na Hubs and Stop. Yun. Tama ba? Tingnan nga. Yun nga. Hubs and Stop. Hubbies and Stop. Yan. Maganda yung rating nila. So, pwede to sa ano, sa Isuzu pickup na may makinang 4JH1 nakalagay sa manual. So, ano ko to, gagamitin ko to sa pag-change oil. So, watch nyo rin yung video ko. Gagawa rin ako ng video ng DIY. So, tingnan natin close up. Ayan. If you like this video, click like and subscribe. Ayan yung close up look niya ng ano. So, magbibideo rin ako ng DIY kung saan siya gagamitin. Abangan nyo na lang. So,